channel. This video class, natakan lang sa akong boarding house sa Balay. So, pag nako rin sa syudad, kaya doon ako mostly kakuha sa akong sweldo every time na mag-sweldo. So, nako rin sa boarding house. So, nag-board ko rin for almost 1 year now. And ang lagyan niya sa akong kauban. And for today's video, ato ang i-repaint or atong i-makeover ako ang kay magagawa na ako pasabot. Nakapasabot sa akong kwarto sa ato siyang pintalan. So, namali ko rin pintal dito sa sintro. Pero nagbayad sa kapit mga bayo nun. So, yeah. Okay, ako sumabot sa akong kwarto na. So, muna akong kwarto. So, gamay lang siya. So, I've been renting here for almost 1 year. And, yes. So, shall we start atong pagkapuan atong klasong? Kasi klasong naman. Lagi ako kung story. Atong pagkapuan ako ang gawin kay para tsada po siya kung naay magbisita. So, yeah. Tsada. So, let's go. So, yan. Namalit ako ganina. O para ganito nun kayo mabinital takaron. Okay? So, ayan class. Tapos tayong mag-paint at ito na yung result. Ito naman. Mukha siyang green but it's a marine blue. Pero okay. So, parang luminis na siya. Tingnan yung mga wirings na iayos natin bukas. And, yeah, that's it. Thank you so much for watching. Please subscribe to my YouTube channel, JhonreyMediantePh. Have a great day, everyone. Keep safe. Happy weekend for tomorrow. Bye.